Ayun, mega mega love, happy birthday sa iyo sis Ruby, Ruby's Home. At maraming salamat na isa ka rin Kites family. Ang wish ko lang sa iyo na ay sana marami ka pang karawan na darating sa buhay mo at sana maligaya ka at healthy ka lagi at stay beautiful. Ayun. Maraming salamat sis na isa ka ring sumusuporta sa Kites family, sumusuporta sa bawat isa at nagpapasalamat ako sa iyo. At happy birthday sa iyo. Ingat ka palagi and God bless you and God bless your family. Enjoy your day. Happy birthday sa iyo sis. Happy birthday and God bless. Hello, happy birthday sis Ruby. Naway sa birthday mo ito, naway patuloy ka na masaya kahit na alam natin that there was you have lost someone special to you, but ganyan talaga ang buhay. It's just a matter of acceptance that hindi natin pag-aari ang ating mga hininga. Pinahiram lang sa atin ang Panginoon, and in His due time ibabalik natin ito sa Kanya. Kaya cheer up, because we have the hope that one day we will see and meet our loved ones there in His kingdom. Kaya yun ang ating panghawakan, to give us hope, to give us joy in spite of the pain. Kasi separation is really one of the saddest thing that happens in life. But as I've said, it's not under our control. No one is in control, only God sa ating mga buhay, lalo na sa ating mga hininga. Siya ang nagtakda kung kailan tayo ipapanganak. Siya rin ang nagtatakda kung kailan tayo aalis sa mundong ibabaw. Kaya cheer up, kapatid. Ang Panginoon ay andyan lang, nakayakap sa'yo, nakabantay sa'yo, at sampu ng pamilya mo. And again, happy birthday. Sorry, medyo mix na tong greetings ko sa'yo. But again, happy birthday. Cheer up, dahil ang God is still there, fulfilling His words and promises sa buhay mo, giving you a life na to enjoy. Kaya sabi nga niya sa Isaiah 46 verse 4, even to your old age and gray hairs, I am He who will sustain you. I have made you and I will carry you. I will sustain you and I will rescue you. Kaya with God, nothing is impossible, and with God, andun ang ating lahat ng kailangan. Kaya ang Panginoon lang nawa ang siyang patuloy na maitaas sa buhay mo, sampu ng iyong pamilya. And enjoy, have a blast. Kung ano pa man ang mga desire mo, kung ano pa man ang mga plano mo, naway ipagkaloob ng Panginoon sa lalong madaling panahon. All for His glory. Again, happy birthday kapatid. Salamat din for the friendship and for your support. Thank you so much. Ingat lagi. Enjoy. Cheer up. God bless. Happy birthday, Sis Ruby's Home. Ayan, 18 ka na rin. 3 kayong 18. Naway maraming birthday ang dumating sa inyong 3 at sa iyo rin, Sis Ruby's Home. Ingat lagi and enjoy cooking. And thank you sa pag-support sa KTS family. Naway maraming birthday pa ang dumating sa iyo. Have a good health. Ayan, pag-ingatan lagi ang health. Yun ang the best na kailangan gawin. Happy birthday ulit, Sis Ruby. Ingat. God bless. Hi, Sis Ruby. KTS family, good morning. Gusto lang kitang batiin, Sis Ruby, sa iyong kaarawan. Na happy birthday. More years to come. More years to celebrate. And good health always. Stay safe, stay pretty, and always be safe. God bless. Enjoy your day. Happy birthday. Hi, Bishi. Happy birthday. Happy birthday, Ruby's Home. Wala na akong ma-wish sa'yo kasi lahat andyan na sa'yo. Ang wish ko na lang sa channel mo,
more revenues to come. Happy birthday. Nagmamadali ako. Baka bigla may umingay. Happy birthday, happy birthday. Love you. I love you, Bishi. Ingat lagi. Lindsay Vlog. Happy birthday once again. Hello! Hello, Sis Ruby! Happy birthday, sis! Sana masaya ka sa birthday mo, kasama yung family mo. Ang wish ko lang na sana good health ka palagi and more birthdays to come in your life. Happy birthday! Hi, Sis Ruby. Happy birthday. Stay strong. Ingat ka palagi dyan. And more birthdays to come and good health. God bless you. Happy birthday. Happy birthday, Sis Ruby. Wishing you all the best in life. God bless and all the best. I wish you all good health at maging successful sa yung YT world. Ganun din sa FB. Sana ay may mag-viral uling video na gawa mo. Again, I say happy birthday. Maligayang kaarawan. Hi, Sis Ruby! Happy birthday to you! Alam kong may pinagdaanan ka. Ganun talaga ang buhay. Hindi naman habang buhay na nandito tayo sa mundong ibabaw. Thank you so much, sis, sa pag-support mo sa amin, sa KTS family. Thank you at nakilala kita bilang KTS family. Sana di ka magbabago. Pagpatuloy mo lang. Sana marami pang birthday na darating sa buhay mo. God bless you, sis, and happy birthday ulit. Bye! Hello po sa lahat. Magandang araw sa ating lahat mga palangga. Lalong-lalo na sa KTS family, sa kay Sis Ruby, Ruby's home. Sis Ruby, alam kong dumaan ka sa pagluluksa, sa masakit na pagsubok na dumating sa iyo, pero sa araw na ito, Sis Ruby, binabati kita ng maligayang kaarawan. Happy birthday sa iyo. Ingatan mo lang palagi yung pangangatawan mo, yung kalusugan mo, alang-alang sa mga anak mo, sa pamilya mo, Sis Ruby. Kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya mo yan ang mga pagsubok na dumating sa buhay mo, kasi doon naman tayo lahat pupunta. Sana lang masaya ka ngayon at wala na akong ibang masabi pa kundi happy birthday sa iyo. Salamat at naging part ka ng KTS family dahil isa ka rin sa napaka-supportive na KTS members. Good luck sa iyo, sa family mo at lalong-lalo na sa channel mo, Sis Ruby. Maraming salamat at God bless you sa iyo at happy birthday again.